vlog mga idol. So, ang content natin ay mukbang. Magmukbang naman tayo ng mangga. Ito mga idol, oh. Sarap naman. Grabe ang sarap mga idol. Kita nyo to? Ang sarap nito mga idol. So, wag na natin pagtagalin pa. Kakainin na natin to. Imukbang na. So, ito. Sausawan lang to mga idol. Sausawan, patis. Grabe mga idol, ang sarap. Sarap talaga mga idol. Kapag mangga talaga mga idol, ang sarap. Sobra. Ito pa. Siguro mauubos ko ito mga idol. Sobrang sarap talaga. Hindi gaano maasim. Sakto lang kasi may patis din tayo. Pangontra sa asim. Ito. Grabe kasi singuta mga singuta. Sobrang init ang panahon ngayon mga idol. Lord. Ubusin ko talaga to. Ang sarap. Grabe ang lasa mga idol. Saktong-sakto lang ba? Grabe. Hindi ako makapanilawala mga idol. Sobrang sarap. Lumalabas na yung singot ko mga idol. Lumalabas na. Grabe. I-try din ito sa inyo mga idol ba. Ang sarap talaga. Sobrang sarap. Ang sarap-sarap. Wow. Grabe sa usawa niya mga idol. Sakto lang. Sarap talaga. Grabe.
Sudipan mo mga idol. Yung sobrang sarap. Grabe na. Sudipan juga. Grabe, ang sarap talaga. Masarap siya na maanghang mga idol. Pero kiri lang kasi ang sarap naman. Kahit maanghang, masarap pa rin. Grabe. Ang grabe, tumutulong yung pawis ko mga idol. So, isa lang ang natira mga idol. So, hindi lang natin to ubusin. Tira na lang natin to sa hindi pa nakakain. So, salamat mga idol. At huwag kalimutan i-share ang ating vlog at saka mag-subscribe sa YouTube channel ko mga idol. Maraming salamat. Goodbye mga idol.